Pumalo na sa 87 katao ang namatay dahil sa tigdas. Simula Enero ngayong taon hanggang nitong nagdaang ikalabing isa nitong Pebrero, umabot na sa 5,600 at 15 katao naman ang bilang ng naitalang kaso na mayroong tigdas sa bansa sa pagtataya ng Department of Health, gugugol pa ng ilang buwan upang tuluyang mawala ang tigdas outbreak. Patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga nagpapakonfine sa mga ospital. Nagtayo na ang Philippine Red Cross ng Missiles Care Unit sa labas ng pampublikong ospital tulad ng San Lazaro at Philippine General Hospital bilang tugon naman sa siksikan at para maiwasan ang hawaan. Kanina nakipagdayalogo ang Department of Health at Philippine Red Cross sa mga kapitan sa Maynila kaugnay sa kahalagahan ng bakuna kontra tigdas. Gusto din nilang magsagawa ng community-based vaccination program sa mahigit walong daan ng mga barangay doon. Nauna nang hiniling ni Health Secretary Francisco Duque sa publiko na makiisa sa bakuna para labanan ng tigdas. Samantala, nakapagtala naman ang anim na nasawi sa Eastern Visayas nitong pagpasok ng taong 2019, bunsod naman ng dengue. Ayon sa DOH Eastern Visayas, umabot na sa 1,169 na kaso ng dengue sa rehiyon simula noong Enero hanggang ngayong buwan ng Pebrero. Doble ito sa bilang ng naitala sa kaparehong panahon noong nakaraang taon na mayroon lamang 561. Sinabi ng tagapagsalita ng ahensya, pagpapabaya sa paglilinis ng kapaligiran ang posibleng dahilan ng pagdami ng ganitong sakit. Samantala kasabay nito, pinaalalahanan din ng DOH ang residente ng bansa na patuloy pa rin ang banta ng dengue. Sa kabuuan, sumampa na sa 5% ang bilang ng naitalang kaso ng dengue. Glenn Batrina, Newslight.